Christmas decor sa bayan ng Magsingal, Ilocos Sur, pinailawan na. Silipin sa report ni Ivy Hernando. Agaw pansin ang dekorasyong pampasko sa Magsingal, Ilocos Sur. Hango sa iba't ibang cartoon characters at palasyo ang disenyo nito. Ang ating Christmas decor, very tight budget, no? So dahil nga medyo naparami tayo ng gastos dahil sa COVID, pero syempre it's Christmas eh. Kailangan natin ng i-celebrate pa rin ang pagkapanganak ni Jesucristo. Pinailawan na rin ang malaking Christmas tree ng Vigan City, Ilocos Sur na ginamitan ng macrame art. Attraction din ang Christmas Village sa Vigan Conservation Complex na picture perfect sa ganda. Pinailawan na rin ang Christmas tree ng Kapitolyo ng Ilocos Sur. Wala nang isinagawang programa pero dinaluhan pa rin ito ng mga opisyal ng gobyerno. Attraction din ang miniature Christmas Village exhibit sa Baguio City. Ginamitan ito ng 180 na maliliit na bahay at gusali na may 300 accessories, kabilang ang 100 Santa Claus. Kinagigiliwan din ang Merry Highland Christmas sa syudad na sumasalamin sa kultura ng Benjan Dance. Cordilleran ang tema ng mga Christmas tree. Sinabayan ng fireworks ang pagpapailaw sa 7 Belenismo sa Dangles Abra. Tampok dito ang ilang prinsesa na cartoon characters. Ivy Hernando, Balitang Amyanan.